Hello guys, Chosan. Welcome back to my channel. Today, October 11, mag-day off ako, Sunday. So, ito yung outfit of the day. Outfit of the day. So, parang pa tayo. Samahan niyo ako. I-meet ko si Ate Evelyn. Tapos, pupunta ako ng Colon City. At lalamon tayo. Ako lang. So, see you later. Namiss kong mag-selfie dyan. Dyan yung spot ko sa selfie-han at selfie-han. Dyan. So, mag-selfie ako. Dito na ako sa Central. Welcome to the crowded world. Ang daming utaw. So, ito ang typical Sunday ng Hong Kong. Ang daming Pinay na nag-day off. So, crowded is real. Tingnan nyo. Nandito na si Madam Evelyn, yung inimit ko at friend. Papunta kami ng Samsopo. Mag-shopping daw si Ate Evelyn. Ilibre niya ako. Anong bibilhin mo? Mag-shopping siya, guys. Ubusin daw niya yung isang buwang sahod niya para sa shopping niya. Char! Ikaw na. So, sama tayo. Dito guys, look. Very cute. See? Ang so cute. $50 lang siya. Like this one. 60 naman siya. Pero plastic siya. It's a plastic one. Ang cute. Ayan, 50. Dalawang black saka dalawang blue. So, nakapag-shopping na si Evelyn. Hindi lang, hindi ako. Ako kabilang. Wala na kaming pera. Ayoko nang magtingin-tingin kasi napapabili. Ang daming magaganda dito guys. Look.
Mga bags, mga damit, mga shoes, and everything. May mga hats, sunglasses. 25 lang, oh. Di ba mo na yung gusto? Yes. Gusto lang ko libre. May mga cup and hats. Yan. If you wanna buy, come here to Shamshopo Exit B. Kaya 5 lang. Asa? 5 roti, bilan mo ako. Wala ka nga. $5 lang. Dali na kayo mo pa sa. Ay, kung gusto mo lang. Plastic man yan, ayoko niyan. Non-stop yung pamimili ni Evelyn. Kaulaw. Dagan dyan siya gipalit, oh. Saan ko yan? Not mine. Disclaimer, sa pinsan daw niya, pero sa kanya yung totoo. Nilibre niya ako, guys. Ang dami niyang pinamili sa... Bumili. Asa na ka? Ayan, may nakita na naman siyang bibilhin niya. Sana all, madaming pera pang shopping. Bumili kami ng bag na tagsi 60, tapos para namin ng 115 for 2. Ayaw niya sana. Nilayasan namin, tapos hinabol kami. Hinabol yung beauty namin. Sabi niya, okay lang. No! Pangyam! No, yung poli ko. Same na. Same level. Hi! Ay, o, dali ko nga mo nga. Iiwan ko na tong babaeng to kasi panay sermon. Ay, na. So, dito ako sa Mungkok. Bibilihan ko lang sa Tiweng ng Jollibee. Tapos, pupuntahan ko siya sa Colon City. So, samahan niya akong bumili ng Chicken Joy. Hindi mabubuo ang isang araw natin na walaan. So, nawawala naman ako. Instead na C2, sa E2 ako nag-exit. So, balik ulit ako dito sa C. What's new, D? What's new? Pagod na ako kalakad. Sabitin pa ako. Pero, laban lang tayo dito, no? Worth it naman ang Jollibee. Chicken Joy, I'm coming. Yun muna ang update, no? Update na nawala ulit ako. D is for dangag. Thank you. Hi ka sa vlog ko, kuya. Hello. Guys, after 50 years na hanap ko na yung box na pupuntang Colon City. Imbis na Fayon na market yung hanapin ko. Yung tinuro kasi nung tinanungan ko is Mongkok market pala yun. So, nawala nga ako. Pagod na ako kalakal. Ang layo ng nilakad ko. So, dito na ako sa bus. Going to Colon City. Mamaya ulit, ha?
Nakita ko na siya. Kararating ko lang. Guess what? What? Nawala ako. Ha? Sa Mungkok. Bakit? Check ka muna tayo. Hi ka muna. Ano ba yan nangyari sa ano mo, oh? Sikfan. Sikfan. Finally, makatikim na siya ng Jollibee. Enjoy na. May ubi pie pa kami. Ubi pie. Nanood kami dito ng ano, may gymnastic. Ng 50 and above. Yung mga ano, nag-exercise sila dito, mga may edad na mga lalaki. Idyuhan ko sila, ipakita ko sa inyo. Kami yung audience. Audience! Tingnan nyo lang, galing tingnan nyo. So, aalis na kami. Magbababay na kami sa mga nagsishow dito, oh. Pauwi na ako. Bye-bye. So, nandito na ako sa building namin, guys. Pauwi na ako. Paakit na ako. So, dito na lang. Hanggang dito na lang yung vlog ko. Thank you sa panonood at see you again next time. Bye-bye. God bless us all.